Ano iwan? Wala na iwan. Last na yung 20. John, 17. Dito na sa Marton. Palamas. Paano pa? Pero, amal na pamasayan? Pero, pagkawa ko ang muli yan. Ako pagawa yung balik. Hindi mo yan. Bakit? Garing. Grabe, narapado mo nila. Ha? Garing, narapado niya kanina. Kasama. Pero, Sa Lipuloy. sabi na ako. Sa inyo na lahat dyan. Sa kayo kapagawa yan eh. Sa may welding yan. Jajakan pa yan. Umitik eh. Nasi makatang iwan. Ada siya? Ayaw niya motornya. Yung motornya ang blow. Ayun. Yung blow yun. Nakaping. Si Yaris. Ano ma'am? Ha? Yung dami ko pagkitik-kitik. Oo. Pinalikan niya. Siya ko siya. Kung sursugod po dyan, saan ba nabababa? Dito lang sa may ano, Buwan. Aruroy, Aruroy. Aruroy, Masbate.
na tayo kakain dito. Ay, Ano, doon ko sila inuban. kayo na lang ilapin. Ah, pinag ko natin. Kay Badong. Ang sabi niya, ano? Bawal Iba na nga. tayo dun sa ano, Piairos. Ha? Bawal na tayo dun sa Piairos. Sik, sabi. Doon na kay Badong. Yan o. Inspector Mendez. Mindis. Oo, mayaw din mo daw. Nangyari na naman. Ano na naman? Nagdagan na ng protection, ano? Oo. Ano ba? Pasok mo pa sa loob talaga. Pwede ka rin maligo dyan. Ay, Ano ba yun ang tubig nila? Yan, tubig yung mahina. pwede ka rin parang dyan. Nakasabugan sila. Yan, nakasabugan sila. Oh. Walang helmet. Wala ko ito mga ito. Ito, bumalik na. Bili nga. Kalabasa. Transport talaga. Oh. Kano? Kano? Palabas na dulo siya. Palengke. Ilalim. Kano? Kano kalabasa mo? Ay, sinapos sila. Ha? Si Sabrino at si Javier. Rapado pa naman. Ano? Sa ano. Kanina sa bahasan eh, kung sinong napatisingit sa ng dalawa eh. Sila dalawa. Sila. Kanila dalawa. Yung langka mo. Kaya ano lang titira. Dia pada yang request juga. Yang kalimtan itu. Hmm? Kalimtan ini. Sa mana? Ada no? Be. Ya. Nya na dito.
Kunya na sa sulugan. Kalimutan na kaya kalimutan ko lang. Kalimutan ko lang ako. Tanggusan ko din. Sa tula ko. Asa mo eh? Oh, Dito dito. ko sa. Dito na sa bayan ako sa. Ang isa, Sa bahay. sabay. Ang isa, Hindi mo. tilagyan ko ng bintang na iliki. Ay, Ah. Okay, naman nabili sa nagtinda. eh, naghanap ang kapatid ko nito eh. Kaya naghanap ko sa'yo. Pwede. Kaya Oo. matikman niya na to. Oo. Nandun sa... Kapatid mo na sa kanila? Oo. Nandun sa Panglao. Nagbakasyon eh. Oo, nagbakasyon. Moto to sa Mila. O, mato mo. Moto to? Oo. Hindi siya tilaag lang sa kumba. Kasi lang doon sa Panglao. Ah, Oo, natikman niya itong bingka. Wala nito sa Umarika eh. oh, ipuno lang nila ako. Ayun na. Duha lang imo. Ayos, boss. Pag si Titeng. Salamat. Ayan. Sabihin ko, may bingka na. Sorang ko to. Siguro duha. Sige. Kain man to. May bingka na. Bato, sigsag. Kaya, kami kung saan kaya. Chicken. Nung una nito, parang wala pa gano'ng hatag eh. Hindi. Ano pa lang, bago pa lang, di ba? Oo. Wala pa gano'ng matagal. Lumalakas. Ako sila lang. Dahil may buhol yan, no? Sibol, kargo. Dito na nila sa kaliwa, may kumsit. Kasi pag dyan tayo sa kanan, saya tayo dyan. Ang dami ka lang. Wow. Eh, lusong. Kaya ganyan, dami na tama yan, no? Hawak man. Ay, nabali yung mga. Ay, huli. Huli siya. Ay! Ay, nga mo tag-isa. Ayaw bumalik. Pag-isa, may nalulus na. Gabi na tayo na. Mali mo. Ganyan dati ba yung electric ko? Oo. Wala rin ako, manisa. Patay na po nila. Sundan ng mandisel. Pero hindi tayo iba. Sundan ng mandisel. Wala, tayo sundan ko. Samahan nila eh. Gapang, usat, gapang. Ano nila oh. May pagkatan pa na sila. Baka na tayo? Ha? Baka na tayo?
Meron siyang ganyan. Full. Oo. Kapit niya. Binabayan niya. Pinabibigyan niya. Siya lang nakasama. Ah. Kita yan ng pandemic. Oo. Meron ba ka ng malimig eh. Kaya dumami yung truck ano? Chef, morning. Ano kami yung matdog? Sige pa. Thanks pa ko pala. PE6 na lang pinang. Ah. PE6. Wala nang lumabas na nisan ng paso. Wala na. Wala nang paglabas ng mga dive. Oo. Mayroon ba nisan yung ano? Tipid? Hindi ba?
Hmm? Alam na itu. Ito na eh. Saya lang ay. Balik na lang ko pula. Kawali ko. Hindi ba?
Hmm? Ah, di. Okay na ni. Busi na ni. Hindi lang. Okay na ni. Hindi lang na. Natubuan naman ito. Tubo. Doon yung Yalsa. tawad sud. Mount Bulusan. Ay, dala sa ano, bigyan sa kerosene. Northbound. Di abangan mo na ako dyan. Dati kang kasi yan din.
Daftar Marawis. Si Ay. Tidak apa sih ikut kanila? Go, doon sa bahay ha? Ha? Doon sa bahay. Ada nyo? Bawal na bahay. Kala ko tulog ka na eh. Na pelikula. Sirek. Sana ba yun? Wala pa? Ayun pa, ano pa? Kulangan ng isang kayo. Bawal dumatay sa booking no? Ang caller. Isang kayo.
Pitik ang ilaw. Di pa ready. Oo, di na pala. Nagbukas ang ito. Inali po lagi kutsi. Di mo kung anong ditawakan. Preno? Oo, yung kambyo. Ah. Alas 10. Ay, dahil sa uban set uban. Marathon. Napis na siguro dito. Uban, susul. Ah? Napis na ata dyan. Di mga pansilitas ba? Ah. Ay, lampas na. Ha? Ano din ba? Awas, kamu nga di ba? Sumakay. Palito lang sumakay sa ako kanina, di ba? Dito yan, ano siya, dati naman siya. Oo, ito ang pasero. Di malakay mo kayo puno. Pati mga bata. Okay. Yeah. Sana sabi ko na eh wala na. Bakit wala na tayo ng ano? Kaya nga nagkaroon din ako kasi problema. Kaya nga
Kuban. Juban. Kasiguran. Northbound.
Pasero. Sila rin. Hindi, para mapicturean daw siya eh. Oh, sila lang. Kasi mga ano to, may mga dampukan, di pa kami nakadampukan. Basta, oo, mga ganun. Basta tawagan kita, kasi pag ano, halimbawa mga naga na kami ganun, o kaya pili, tawag na ako. Okay, okay. 46. Nag-uwi si Pikmik. Ha? Nag-uwi sa kanila si Pikmik. Oo. Napatawag nila lang pag ayan, si Pugot. Papunta siya si Pugot. Ah. Sabi dati galing na kasi kayo ng alas 3. Alas 2 sa halip. Madaling araw. Ay, Karating nakambaga kami nung alas 10 ng gabi. Eh. Dito sa Manila. Ano kasi, dumaan pa tayo. Dumaan pa tayo ng bato eh. Hindi, yung barko. So yung barko matagal. Tagal. Barko sa... Masakay ka nung ng alas 11 na barko ay. Barko sa... alas 2. Alas 2 na ka na sa tawid. Alas 2. Alas 2 umalis ang alas 3 ang barko umalis sa hapon eh. Sa Ubay. Kumbaga na kasi kayo pa sa ano pa, may alas 11 na barko. Oo. Alas 2 na ka na sa Lobos. So... alas 6 na nagkadaong eh. Yung dati kita nila, alas 10 sa susunod. Alas 12 na pa. Hindi ako mata sa ano. Sorsogon. Demersil. Normal.
Ayaw magalusan muna. Plastic pa sa lamin. Hindi na maraming kabuhayan ng bundok, no? No? Yo. Yung bundok na yan, maraming buhay ka dyan. Oo. Doon sa Bohol, daming ano doon, patay na Damo. damo. Mainit Huwag eh. Huwag banda. Oo. Huwag labas na doon, maulan man. Okay lang ang walang ulan. Sobrang init kasi doon eh. Oo. Wala tayo sa Peros. Hindi ba tayo Barong? Almusal na, almusal. Almusal, magmaraw. Mau, mau, mau. Banyo. Okay.